Hi guys! Good afternoon! Ang topic natin for today ay unboxing ng binili kong sandals mula sa Wish. Okay? So, simulan na natin! Okay guys, so ngayon dumating itong package na to mula sa Wish. So sandals to kasi nakakapa ko yung takong niya. So bubuksan ko na siya para malaman natin kung ano ang laman niya. Okay. Ito pala yun. Grabe yung ano niya, no? Kasi alam nyo, nung bumabalik na yung timbang ko, hindi na masakit pa ako kahit magtitakong na ako. Okay, so ito yung in-order ko na sandals. Itong sandals na to is just worth 1,738 sa Wish. Tapos meron siyang shipping fee na 1,008. So pumapatak lang siya na 2,746 yen. Bali, 2,750, ganun. Yan. Cute niya, oh. Ayan, oh. Diba? 2,750 yen lang siya pumapatak. So, ayan. Ang landi-landi. In just 2,750 yen, nabili ko yung gusto kong sandals. Diba? Yan. Ang ganda. 2,750 yen. Yun. Mura naman. Tapos, maganda namang maraming maganda sa Wish. Tapos, yun nga lang, medyo matagal siyang dumating. Actually, tama naman yung sabi nila. Pag dumating siya, nalimutan mo na may order ka. Tapos, meron siyang shipping fee. Kaya, ingat lang po kayo kasi po baka ang iniisip nyo, yung order nyo, yun lang yung price niya. Tapos pag binayaran nyo, parang bakit nagmahal? Meron po siyang extra charge sa shipping fee. Katulad nito, in-order ko siya, it's just 1,738. Pero may shipping fee siya na 1,008 yen. So pumapatak siya ng 2,746 yen. Bale, so 2,750 yen, bale siya. Pero, ganun pa man, mura pa rin siya kung bibili nyo siya sa store. Tapos, wala ka pang makikitang ganitong design. Kasi, sa kanila lang. So, okay naman. Doon sa quality niya, satisfied din naman ako sa quality. O, kita nyo, heart pa yung takong niya. O, diba, taray? So, okay naman siya. Tapos, yung kulay niya, maganda din. O, beige. Diba? So, tingnan natin, suot natin, ano. Diba? Pagkamutan nila ng sandals. Ng medyas. Diba? Ang cute! Cute niya. Ang tanong kung kasya. Yan ang tanong, diba? Ibaba natin. Cute! Ibaba natin, ano. Diba? Abot ba? Wow! Diba? Na-fold lang siya. Yun nga lang, don't expect na may kahon, ano. Diba? Nice. Nakaano kasi ko. Maganda to pag nakaano ka. Ayan. What can you say? Sakto yung size niya, no? Size 36 kasi ko. Taas-taas natin. O, diba? Maganda siya. Sa halagang 2,500 yen, meron na akong girl-alay. Meron na akong girly na sandals. Gato kasi yung mga hilig ko. Diba? Tapos taray ng sandals ni ate. Diba?
So guys, okay naman ang ating, alam nyo, maganda yung mga ganito sandals pag maliliit yung paa nyo. Diba? Kahit na tayo ay sa bahay, kahit naman pandemic, kahit pa paano, hindi masama na bibili nyo yung gusto nyo sa murang halaga. Maayos naman yan. Ayusin na lang natin. Ruffles na lang yan. Malalaglag yan. Pag na-open na siya, na ganyan. Okay? In just 2,500 yen. 1,738 lang yung original price niya. Kaya lang, 1,080 ang kanyang shipping fee. Okay? Mura siya kung tutusin. Kaya lang, may shipping fee. So, you really have to be careful. Pag bibili po kasi kayo, talagang titingnan nyo. Dahil hindi yung price niya lang yon. Wala po siyang hidden price. Pero, meron siyang shipping charge or delivery charge. O, diba? O, ayan guys. Dumating na yung isang sandals na. Kasi gato yung hili ko talaga yung sandals na may takong. Tapos yung takong niya pa, 40 puso. Okay guys, I hope you like my unboxing ngayon. Diba, cute niya? Diba? Ganda na kulay, lakas mo ka babae. Diba? Lakas mo ka babae, ano? So guys, I hope you like my vlog today. Happy Wednesday! Thank you guys. Bye! Bye-bye po!